Hi guys! Please don't forget to subscribe, watch, and share the simple rich menu of my brotherly friend Richie Zapanta, whose cooking skills are amazing, and of course, an excellent cook. Okay pa mga dudes, ito na naman po ang inyong senior na vlogger, Richie Rick. At ngayon po ay samahan nyo akong magluto ng isa na naman pong simpleng lutuin na tinatawag nating seafoods with oysters or oyster sauce. Narito po tayo ngayon sa kusina ni Mr. and Mrs. Joseph Kevin Loyola. Eto na po, kakayen, mega love shout out, Tita Glo. Ito na po ang inyong inaanak at ang inyong apo. Yan. Yan. Ito na po sila. Shoutout po, Ninang Yen, Tita Glo. Ito na po ang inyong mga apo. Okay mga dudes, ito na po ang ingredients ng ating lulutuin na seafoods with oyster sauce. Ayan po. Mayroon po tayong 4 na piraso na alimasag. Mayroon po tayong kalahating kilo na hipon. Mayroon po tayong pusit. Wala po itong kalahating kilo. At syempre, ang ating gulay. Mga dudes, optional po lahat ng ating gulay. Gusto ko lang po talaga na may gulay ang aking niluluto. Ayan po, meron po tayong carrots. Red and green bell pepper. At mayroon po tayong leeks. Nagbukod po ako ng konting leeks para po sa ating toppings mamaya. At syempre po ang ating panggisa, bawang at sibuyas. Lalagyan po natin ng half tablespoon paprika. Pwede din po, kung wala kayong paprika, ay pwede rin po yung siling pansigang or labuyo. Depende po sa gusto ninyo. Mayroon po tayong sugar. At ang ating pong oyster sauce. Seasoning, black pepper, at cooking wine. Yan po, optional din po yan. Kung wala kayo, okay na okay din naman po. Mamaya po ay sisimulan na natin ang pagluluto ng ating seafoods with oysters. Shout out po kay Kakayen and Glo. Sila po ang nag-request ng lutuin na ito. Mega love shout out, Yen and Glo. Okay po, yan po mga dudes, at mainit na ang ating kawali. Lalagyan po natin siya ng konting oil. Konti lang po. Yan po, napakasarap po magluto dito sa kusina ni Mr. and Mrs. Joseph Kevin Loyola. Yan. Lagay na po natin ang ating bawang. Halo-halo lang po. Yan. Okay. Huwag po nating hayaang masunog ang ating bawang.
pwede na po natin ilagay ang ating sibuyas. Halo-halo lang po. Ilalagay na po natin ang ating carrots. Ayan. Hintayin po natin maprito-prito bago po natin ilagay ang ating mga seafoods. Ayan. Inuulit ko, optional po ang ating gulay. Pwede rin po na walang gulay. Ayan. Ilalagay na rin po natin yung tangkay or yung pong pinakapuno ng ating leeks para lumasa na. Ayan. Ilalagay na rin po natin ang ating red and green bell pepper. Ang atin pong leeks. Antayin-tayin lang po natin na maluto. Takpan po natin. Yan. Okay po mga dudes, tingnan na po natin. Ayan po. Ayan. Pwede na po natin ilagay ang ating crabs. Ayan. Hayaan po natin na magpantay ang kulay ng ating crabs bago po natin diretsuhin ang lagay ng ating iba pang ingredients. Yan. Lagyan po natin ng half cup na tubig. Yan. Lalagyan po natin ng paminta. Inuulit ko po, ang anghang, ang alat, at tamis ng ating niluluto ay naaayon sa inyong panlasa. Ilalagay na rin po natin yung ating oyster sauce. Mga half cup lang po yun inilagay natin. Mga 2 kutsara na Knorr seasoning. Lalagyan po natin ng cooking wine, pero optional po ito. Kung wala kayo, okay lang po na wala. Mga 2 kutsara at kalahati. Ayan. Lalagyan din po natin ng paprika. Again, ito po ay optional din. Ayan. Huwag po muna natin takpan. Ayan. Hayaan po natin maluto ang ating crabs. Lalagyan din po natin ng mga 1 kutsarang sugar. Po. Pwede na po natin siyang takpan habang naghihintay po tayo na maluto ang ating crabs, dahil mabilis lang pong maluto ang ating hipon at ang ating pusit. Okay po mga dudes, tingnan na po natin ang ating nakasalang. Ayan po. At siguradong luto na po ang ating crabs.
Ayan po. At ilalagay na po natin ang ating hipon. Dahil madali rin po itong maluto, kaya sandali lang po. Ganon din po ang ating pusit. Ayan. Hintayin po natin kumulo ng todo bago po natin ilagay ang ating pusit. Okay. Takpan po muna natin. Okay po mga dudes, tignan po natin muli. Ayan po, at tama-tama na po yan na maluluto ang ating pusit. Lalagay na po natin. Sandali lang naman pong maluto ang ating pusit, kaya sa huli po natin siya ilagay. Okay. Inuulit ko po, mega love shout out kay Tita Yen and Tita Glo. Ito na po ang inyong request na seafoods with oysters. Takpan po muna natin sandali bago po natin tapusin ang ating pagluluto. Okay po mga dudes, tingnan na po natin ang ating nakasalang. Ayan po, at luto na ang ating niluluto na seafoods with oysters. Ayan. Kaya maya lang po ay kakain na tayo. Okay? Thank you for watching. Ayan po, at luto na ang ating seafoods with oysters. Okay? Thank you for watching, and please subscribe. Don't forget to like and share the videos. Thank you.